So sa atong video karon no, let's discuss kaning relative displacement nga mga problems. So in the figure shown ko no, bar AB is copper for which E equals 120 GPa, A equals 850 mm squared, and L equals 2m. And then bar BC kani siya is aluminum for which E equals 70 GPa, A equals 1000 mm squared, and L equals 1.5 m. And then the force dire is 150 kN. And so ako na lang nagilibelan daan ng properties niya. What is the horizontal displacement ko no at point B? So first, let's draw the FBD sa. Now kani siyang duha ka buok cables nimo, nani siya tension forces. And so mo na away siya sa atong reference point. So kani siya nganlan natog TB, TBC lang, and then this one will be TAB. And so to solve ani nilang duha, mag-summation lang tag forces Fy ug Fx. So summation of forces Fy equals 0, mahimo siyang TBC, and then minus kani siyang TAB, and then ang kani siyang angle is 45 degrees pud ni siya. And so ang vertical component ani is TAB sin 45. And then since wala tay external force nga acting sa y direction, equal ra ni siya to 0, or simply ang TBC is equal to TAB sin 45 kana. And then mag-summation tag forces along x. Now ang acting along x is ang horizontal component ra aning TAB and kani siyang P. So ang P na to acting towards the right, so positive na siya, and then minus kaning TAB which is acting sa left. So TAB, ang horizontal component niya is still cos 45, pero ang kana siyang cos 45 sin 45, the same ra gyapon nag value. So cos 45 ni siya, and then equals 0. So atong TAB is basically kani move na to dira sa right para ma-positive, and then ang 150 i-divide na to cos 45. So mura ra ni siya 150 over cos 45. And then kana siya mahimong 212.13. So 212.13 ni siya. And since nanatay TAB, makompute na sa din natin yung kaning TBC. So mahimo na siyang 212.13 sin 45. And so basically kanira siya nga value and then multiplied by sin 45. And so man ni siya, that's basically equal to 150. So ato na highlightan lang. Now, if imong tanan imong figure, kaning ari ka magtanaw ba? Diri og diri, di ba subjected siya to tension forces, which means nga kani siyang BC will deflect downward if elongate siya ba. So mo elongate na siya kana. And then ang kana siya nga distance is the vertical elongation sa B. Now, I hope agree ra tana. And then kani pud siyang cable AB nimo, mo elongate pud na siya kay subjected to tension man gyapon. And so nana siya line dira kana. Parallel na diri. And then that distance is the deflection sa AB or elongation. Kani elongation at B na lang tani, and then ang iyang y nga ang iyang along y nga displacement. And then ang next button is from diri sa katong kaning mga elongation nato ba nga na butang, mag-draw tag perpendicular nga line. Line na natog color. Ang perpendicular nga line atong i-orange na siya. Draw tag perpendicular nga line, and then ato lang ni siyang i-extend indefinitely. Kana lang. And then mag-draw po ta og perpendicular line diri. So again, kani siya mga orange nga lines, perpendicular siya sa katong final point sa elongation. Kung imo siyang gi-treat as individual nga cables ba. And so nana siya point of intersection jud, which is naa diri. Ang kana siyang point of intersection, mo na siya ang final location of your point. And so maka-draw na tag line diri para maka-establish ta sa relationships. And then this line is the displacement sa B nga kanang total gyud balig ang location aning kani nga point will be naa na diri. And then kani siya mo ni siya ang elongation sa B along x. And so again, kani siyang duha ka lines, perpendicular na siya kanang duha. And so first, let's compute for kaning respective nga elongations nila. Now kani siyang elongation sa B along y, that's just equal to the elongation diri sa BC. So ang elongation sa BC ta maguna. Now ang atong gamiton nga force is kani siyang 150 kN. So 150 times 1,000, mo na siya ang atong P. And then ang atong L, kay kani siyang 1.5 meters. So 1.5 times 1,000. Now again, ang kani siyang pag-multiply na to 1,000 para ma-consistent ang atong units. And then over area nga 1,000 multiplied by E nga 70 GPa. So 70 times 10 to the power of 3. And so input na nato diri. 50 times 1,000 times 1.5 times 1,000 over 1,000 times 70 times 1,000. And so may mo siyang 3.21. And then mm ni siya. And then let's also compute for kaning elongation sa AB. And then ang atong force gamiton kanina siyang 212.3. So 212.3 times 1,000 times ang length nga 2 meters times 1,000
and then over area nga 850 times 120 times 10 to the power of 3. And so listan lang tani kani ma 212.3 I mean 13 kani siya ma 2 and then kani siya ma 120 na ni. So kani pod ma 850. So may mo siyang 4.16 and then mm pod na siya. Now let's try to establish the relationships aning duha ka triangles. Again, kaning duha right triangles na siya. Now, kani siya nga angle, this one is just equal to 45 degrees. Kay again, if ato ni extend ang line, parallel naman na siya. So kani siya 45 degrees pud ni. And then let's try to label this as lain lang nga color kana ngana natog theta. Now, if this is theta, kani theta pud ni siya. Kay again, pareho ra man ni nga line and then with respect sa horizontal kani ug kana. And so now for this triangle kani, let's just label that as our triangle 1 and then kani as our kani siya ba? Triangle 2. So kana, balik sa triangle 1, we can use the cosine nga relationship kay para ang atong ma-consider is ang adjacent nga side and kani siyang hypotenuse. And so cosine of kani siya nga angle kanang total 45 plus theta is equal to the adjacent side which is elongation sa AB divided by the hypotenuse nga elongation sa B. But then nanatay value aning elongation sa AB which is kani siyang 4.16. So may man na siyang cos 45 plus theta is equal to 4.16 over elongation sa B. And then arita sa atong triangle 2. Sa atong triangle 2 kay we can use the sine nga relationship kay para ma-relate na tong elongation sa BC ug ang kani siyang total elongation sa B. So may mo na siyang sine theta is equal to elongation sa BC divided by elongation sa B. Na kani siyang elongation sa BC is just equal to kani siyang 3.21 mm. So may mo na siyang ingani. And then pwede din nato siya i-multiply sa both nga sides. And so kani siya may mo ng elongation sa B times this expression equals 4.16. And then kani siya may mo ng elongation sa B sine theta equals 3.21. Na kani siya ato din i-write diri sa ubos. Kanang duha. And then diba sa algebra na to, pwede man na to i-divide ang kaning naa sa left hand side ug kani siyang naa sa right hand side. So kani siyang expression, i-divide na to siya ani. And so makancel ang kani siyang elongation sa B. And then ang mabilin kay cos 45 plus theta over sine theta. And then equal na siya to 4.16 divided by 3.21. And so makakompute na ta for theta. May mo siyang cos 45 plus theta over sine theta equals 4.16 over 3.21. Press shift solve. Mana niya itong angle? 19.44. So theta is equal to 19.44. And then degrees na siya. And so since nanatay theta, makakompute na ta for kaning elongation sa B. So ang elongation sa B is equal to 3.21 over sine theta. And so may mo na siyang 9.64. And then notice nga if 9.64 ni siya, makuha na nato siyang elongation sa B along x. That's simply 9.64 and then cosine theta. Kay ang horizontal man na siyang component. Pero pwede po mo mag-tangent relationship. Again, di ba, nanamon mo yung theta. Nanamon mo yung elongation sa B. I mean, kani siyang elongation sa BC ba? And then, di ba, pwede man mo ma-opposite over adjacent. Kaya na naman kaani nga value, na nakaani nga value. So kanira imong unknown, pwede ra pud na. Balik ang alternate solution is tangent theta equals elongation sa BC over elongation sa B along x. But since kani man akong na sugdan, kanina lang. Ang elongation sa BX is just the elongation of B and then cosine theta. So ato na iswat dire. May mo na siyang 9.64 and then cosine 19.44. So mo na 9.09. And then mo na ni atong answer gid.